masustansya. In easy, open can. Pwedeng pang-almusal, tanghalian, hapunan, o kahit pang-merienda. Presyo nito'y abot-kaya. At higit sa lahat, paborito ng aming pamilya. King Cup Sardines. Today, sa lahat ng ating kayamit sa amin and road trip family, sa araw na ito, magbablog po tayo kung gaano kasarap ang King Cup Sardines. Pinakamasarap na ulam para sa aming pamilya ay ang sardinas. At kapag sinabi mong sardinas, King Cup Sardines. Matatagpuan din sa King Cup Sardines ang mga bitamina katulad ng vitamin B12 na nagbibigay ng enerhiya sa ating katawan at maging vitamin D na kung saan nagbibigay ito ng mabuting lakas sa ating mga buto. Kaya sa amin, number 1 ang King Cup Sardines. Laban ng buhay, basta't ang pamilya'y sama-sama, nagkakaisa, nagdadamayan, at sumusunod sa panuntunang pangkalusugan. Kasama ang King Cup Sardines, tayo'y magtatagpo.